Hi guys, it's Christine and welcome to our family budget. So in this video, gusto kong ipakita sa inyo ang aking version of sponge muffin na budget-friendly at sobrang sarap. Favorite talaga to ng anak ko at saka yung husband ko. So, gusto kong i-share sa inyo ngayon. So, let's get started! So here are my ingredients. So I have here 2 cups of all-purpose flour. But you can also use only 1 cup of this. So, eto, ginawa ko lang siyang 2 cups kasi dalawang batches kasi ang gagawin ko. So, yun. 1 cup of margarine or you can also use butter pero I prefer margarine. Mas masarap kasi siya pag sa ganitong recipe yung gagamitan ko. So, yun, 1 cup. Also, dahil 2 batches ngayong gagawin ko, so I have 4 eggs here. So, apat yung gagamitin ko dito. And also, I have 1 cup of white sugar. And 1 tablespoon of double-acting baking powder. And sobrang konting-konti lang na salt. Siguro mga pinch lang siguro yung gagamitin ko dito. Okay? So, let's get started. So, all you have to do is just mix all the ingredients. Ganun lang siya kasimple. Okay? Lagay na yung tawag dito. Oh my God, ano tawag? Baking powder. Tapos yung salt. Okay. Then, mix nyo sa wire whisk. Para ano siya, ma-mix talaga lahat. So, now, nilagay ko na yung margarine dito sa ating flour. So, next. So, inilagay ko na rin yung aking 4 eggs. So, walang rules dito because this is my version. So, ito yung way ko na paggawa ng aking cupcake. So, yan. Then, let's mix. So, ito yung ginagawa ko. I use ito. Tapos, i-mix mo lang siya lahat hanggang sa mawala na yung mga white, lahat ng mga flour. Talagang yung mix na talaga lahat. Okay? So, eto na yung texture niya. Dapat medyo basa-basa siya. Yan. Oh my God, sobrang sarap nito. Tapos, isuscoop nyo lang siya. Siyempre, wala akong scooper. So, spoon yung gagamitin ko pang scoop. Tapos, ilalagay ko siya dito. So, eto yung pinaglulutuan ko ng aking cupcakes. So, yan. So, dahil wala akong yung mga ng cupcakes. So, nilalagyan ko lang siya ng eto. Ito yung mga leftover ko sa aking margarine. So, yan. Ginaganyan ko lang siya. Kahit anong gusto nyong gamitan, basta malagyan lang ito ng margarine para hindi siya hindi siya didikit dito sa ating pan. Okay? So, yan. Nalagyan ko na yan lahat. Pero kung wala kayong ganito, you can use anything na pwedeng ipasok sa oven. Tapos, kung gusto nyo, pero hindi na ganito yung form. So, kung gusto nyo iba yung form, so, ipang-slice nyo na lang kung gusto nyo. So, ilagay nyo lahat doon yung, yung mixture nyo. Tapos, yun na. I-bake nyo na lang, tapos i-slice. So, eto, gagawin ko lang siyang maliliit, okay? So, eto na yung pinuno ko na siya lahat. So, yan na yung itsura niya. So, ready to bake na to. So, ipapasok na natin to sa oven. Yan. So, lulutuin natin siya for about 10 to 12 minutes or depende yun sa
yung tawag doon. Depende yun sa inyong oven. So, here is the muff, yung cupcake. Sorry. Umalis kasi ako. Nakalimutan ko. So, yan. Pag ganyan, ibig sabihin, hindi pa siya luto kasi meron pang ano sa toothpick. Okay? Ay, hindi ito siya na ma-focus. Yan. Pag may tira pang ganyan, pag tusok, ibig sabihin, hilaw pa yan. Okay? Pero yung akin, medyo nag-brown na. So, hininaan ko yung ano niya, yung tawag dito, apoy. So, ang ginagamit ko dito ay yung fork para tanggalin siya. So, yan, tinatanggal ko siya using my fork. Yan lang. So, eto na yung final product. Pagkatapos, i-ano ko lang siya, ano ko lang yung init niya. Tapos, nilagay ko sa ziploc bag. Pwede nyo itong i-freeze or ano lang sa refrigerator. Pero yung akin, hindi ko siya i-freeze. Pero mas, suggestion ko, mas masarap siyang kainin pag kinabukasan or yung ano talaga siya. Kasi mas, ewan ko, mas masarap lang siyang ganun. So, yun lang po ang aking recipe for the day. So, sana nagustuhan nyo at saka I'm very much sure na talagang masarap siya. Hindi ako mapapahiya talaga dito. So, I'll change my outfit actually. Paano kasi alis kami ngayon. So, I hope you guys enjoy and see you in my next video. And please subscribe to my channel. Bye!